Rhye's Bake. So this is Baby Ayesha and Mommy Rhye. So for today's video, gagawa kami ng cake ni Zoe para sa birthday niya. Ang theme is Little Pony. So ang sponge cake na gagawin namin is rainbow sponge cake. And umpisa na natin yung paggawa ng ating sponge cake. Opo. Tapos, nagawa si Mami tsaka ako. Ako sa A, si Mami sa oil. Birthday? Birthday ni Ate Zoe. Happy birthday, Ate Zoe. Ganun ko siya. Ganon. Okay, let's get started! Okay. So, ngayon, umpisa na namin yung paggawa ng rainbow sponge cake. So, I already separated 8 eggs. Sineparate ko na yung egg white at saka egg yolks. So, first, i-mix natin yung egg yolks natin. Ako na. Mi-mix ni baby. Tapos, ilagay na natin yung ating sugar. Wow! Very good! And ang ating water. And ang ating oil. So, mix mo na, baby. Wow! Very good. Very good daw. Si Mami naman. So, mix lang namin yung mixture. So, set aside na natin to. So, sa ating mixer, okay na yung baby. So, sa ating mixer, ang nakalagay dito is yung egg white natin. So, bago na, lagay na natin yung half teaspoon of vinegar. And then, i-low speed lang natin. White. So, ready na siya. Dito sa mixture ng ating egg yolks, ilagay na natin yung mixture ng ating flour. So, ang dry ingredients na nilagay ko dito is cake flour, tsaka baking powder. So, lagay na natin. And then, mix lang natin siya. Good. Yummy. Ilagay na natin sa mixture natin yung egg white. Hindi mo pa kaya, baby. Sinami lang. Ilagay na natin. So, mamaya, kukulayan na natin ang ating butter. Pag okay na to, kukulayan natin siya ng color ng rainbow. So, ayan, okay na siya. Look at this. Yan, na-mix na siya.